Isang child with special needs ang natagpuan sa barangay San Isidro, Lubao, Pampanga noong November 5. Hindi nakakapagsalita ang bata kaya hindi nila matanong ang pagkakakilanlan nito at kung paano ito napadpad sa lugar. Ayon kay Kapitan Lito Manalansan, natagpuan ng bata na pakalat-kalat sa isang private cemetery sa lugar at mismo ang may-ari umano ng sementeryo ang nakakita sa bata. Inireport at dinala ito sa barangay hall. Sabi po ng caretaker, tumawag siya kay kagawad ko na meron daw pong batang nawawala. So ang sabi ko po kay kagawad, kunin ninyo, dalhin nyo sa barangay hall para malingap natin at ipopost natin kung sino talagang magulang niya. Sa kalkulasyon ng kapitan, nasa 7 hanggang 9 na taong gulang ang natagpuang bata. May tumawag umano sa barangay mula sa DSWD Quezon City na nagsasabing kilala nila ang lola ng bata na residente ng Taytay Rizal. Magkagayunman, magdadalawang linggo na ay wala pang sumusundo sa natagpuang bata. Nga po ay nung Sunday na may tumawag sa aking MSWD ng Quezon City, sabi niya nga kilala yung bata na taga Taytay Rizal. Agad naman pong gumawang aksyon si Ma'am Noemi. Sabi po niya, gumadam po siyang letter, i-request dun sa may Taytay Rizal. Para yung bata na kasalukuyang kinukupkup dito sa may barangay San Isidro, Lubao, Pampanga. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na rin umano ang kapitan sa Municipal Social Welfare Office ng Lubao para dalhin ang bata sa Development Facility for Children sa Amor Village sa Tarlac sa halip na manatili ito sa barangay hall habang naghihintay ng kapamilyang susundo. Nung nag-usap kami ng MSWD ni Ma'am Malu, yun nga, i-report namin sa police. And then after pag-report sa police, nakipag-ugnayan na po sila dun sa, kasi gagawa silang referral para dalhin sana sa Amor Village sa may Tarlac. So inihintay pa namin yung comply ng Amor Village kung yung bata kukunin na o hindi pa. Pinagdedesisyonan na ng MSWD Lubao at MSWD Taytay kung ililipat ang bata sa Amor Village sa Tarlac o dadalhin sa Taytay Rizal. Marion Lozano, CLTV News.